Hi everyone! Welcome back again to my YouTube channel! Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, is magme-makeup tutorial naman tayo. And then, mga hindi pa na-subscribe sa aking YouTube channel, so subscribe na mo. Don't forget to click notification bell below and para ma-update kayo sa aking mga bagong video. Sa mga gustong matuto paano ginawa itong look, ayan, just keep on watching. First nating gagawin guys, maglagay tayo ng kilay. So I'm gonna using this pencil eyebrow. Medyo matigas siya. Matigas. So ayan guys, next is ato din siyang i-brush ang atong kilay para ma-forma na din siya, makatag na ng angay katago. Ay, kabala ka guys kung may mga excess na eyebrow dyan sa ito guys, masisil char lang sa sisil. Next is, we will be using the liquid foundation sa ating mukha. Ang purpose nito guys, para ma-straight or ma-correct ang mga messiness. So, iba-blend natin guys ng ating beauty blender. So next is I'm gonna using this color orange for my eyeshadow. For my eyeshadow. Next is I'm gonna using this color pink here. So, lagyan din siya dito guys ng color brown. So, after dark brown guys, is I'm gonna using the black color para dito. Dito guys. Next guys is, mas maganda pag may concealer ka guys. Ang ilalagay mo dito, instead of foundation, concealer mas maganda. Kasi wala akong concealer, then I use this liquid foundation lang guys. Na ito siya kapobre. So ikakat natin yung edge here. Guys, i-retouch natin siya ng color pink here. So, ayan. Malapit na tayo matapos sa ating sa kakamata. So, mag-apply na tayo ng liquid foundation. I-blend natin siya ng bonggang-bongga.
A few minutes later.